guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod nga update natin na video. Ngayon guys, yung topic natin dito, usapan naman about sa VPN guys. Kung nandito po kayo sa Saudi Arabia, bawal po na gumamit ng VPN kasi ayon sa mga balita, kasi viral ngayon yung tatlo nating kababayan na pauwi sa Pinas, na hold po sila sa immigration dahil na-trace yung mobile nila nga may VPN. Kasi bawal dito sa Saudi nga gumamit ng VPN kasi hindi matrace yung location natin at saka yung ginagawa natin. Yung sabi nila, gumagamit daw ng VPN kasi gumagawa ng mga hindi magaganda. Pero sa tingin ko guys, hindi naman lahat ng gumagamit ng VPN ay ginagamit sa hindi magagandang gawain. Yung iba kasi dito, kasi yung WhatsApp, kung walang VPN, hindi matatawagan. Message lang. Yung iba, gumagamit sila. Yung iba naman, ginagamit nila sa laro at saka sa YouTube. Yan, gumagamit sila ng VPN. Pero karamihan ginagamit ng VPN guys sa WhatsApp pang call kasi hindi gumagana. Pero ngayon, yung Messenger, okay na dito kahit walang VPN. Dati hindi okay, pero ngayon okay na. Pero sa batas pala dito sa Saudi, pinaghihigpit nilang pinagbabawal yan na gumagamit tayo ng VPN. Kaya sa lahat ng mga gumagamit ng VPN dyan, lalo na yung sa mga kababayan natin, kung pauwi na kayo guys, i-install nyo na kasi pag makaano kayo sa airport, doon sa immigration, baka matrace kayo doon, mahirap na. Kasi yung tatlong kababayan natin, na hold sila. Tapos, nagbayad sila ng 3,500 riyal, yung penalty nila sa paggamit ng VPN. Pero buti na lang, hindi sila pinakulong. Pinabayad lang sila ng 3,500 riyal. Ang problema, kung wala tayong pera na 3,500 riyal, kasi malaking halaga yun, nasa malapit sa 80,000 na yun guys, sa pera natin sa Pinas. So dapat, imbes magamit na natin yun sa pamilya natin, pag uwi ng Pinas, na doon na pala napunta sa walang kabuluhan. Sayang yung pera. Ilang buwan yung sahod natin, pag ipon-ipon natin, tapos mapunta lang pala sa ganun. So, ingat-ingat lang tayo guys, para walang hassle at saka hindi tayo mapahamak pag uuwi tayo ng Pinas. Siguraduhin lang natin nga na install na yung VPN kung mayroon man kayo niyan. Kasi kailangan talaga ng iba yan kasi pag gumagamit ng WhatsApp. Doon kasi kung tumatawag yung mga amo nila sa WhatsApp. Tapos, kung walang VPN, hindi naman makontak. Hindi pwedeng makausap. So, walang choice. Kailangan talaga mag-install ng VPN. Pero sa batas pala nila dito sa Saudi, bawal pala yun. Kaya, yun. May nasampulan tayong tatlong kababayan kasi hindi naman nila alam kung bawal pala yun ang VPN. Kasi kung alam nila yun, bago sila umuwi, gi-install na nila yun. Pero hindi nila alam. Kaya ayun, pinabayaan lang nila kasi baka tumatawag yung amo nila sa airport gamit yung WhatsApp. So hindi sila makukontak. So yun lang guys. Stay safe and ingat.